Grace changes everything. Yung biyaya ng Diyos, napakaraming mababago sa buhay natin. From darkness to light, from death into life, His grace changes everything. From broken to whole, whiter than snow, His grace changes everything. His grace changes everything. There's no sin too great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame too real, that His love won't heal. Forever the victory is won. He has broken the chains, He has conquered the grave. His grace changes everything. And the power of His blood, we are daughters and sons. His grace changes everything. His grace changes everything. There's no sin too great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame too real, that His love won't heal. Forever the victory is won. There's no sin too great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame that His love won't heal. Forever the victory is won. It is finished, it is finished, the victory is won. It is finished, it is finished, the victory. Sa dami ng ating mga shortcomings sa Panginoon, na alam mo na yung tama, pero patuloy mong ginagawa yung mali. Kahit ayaw mo, pero bakit? Ang sarap gumawa ng mali. Parang ice cream ba ito? Yun daw po yung kasalanan eh. Kahit kasalanan na, pero kasi masarap, kaya patuloy mong ginagawa. Or ikaw yung sitwasyon mo that you are in pain. Ang dami mong pinagdaanan na injustices sa buhay.
or ang dami mong pinagdadaanan na disappointment, or may mga expectations ka na hindi na meet, or nasa stages ka ng depression, or ikaw yung nasa sitwasyon na meron kang karamdaman. Pero ang sabi nga dito sa kanta, there's no sin too great, there's no pain too deep, the cross declares it is done. Nung namatay ang Panginoon, nung siya'y pinako sa krus, tapos na po. We are victorious and we are working from victory. Natapos na po lahat. Simula nung nagpasya po tayo na tanggapin ang Panginoon sa buhay natin bilang tagapagligtas, ito na po yung umpisa ng ating paglago espiritu. Ito na yung first step for us to be mature. Ito na yung, Panginoon, ginagawa kitang sentro ng buhay ko. Ikaw na po yung kumilo sa buhay ko. And afterwards, ikaw ay lalakad na ayon sa kalooban ng Panginoon. Ikaw yung lalakad na alam mo kasama mo ang Diyos. Na minsan madadapa ka, pero dahil kasama mo ang Panginoon, babago ka muli. Magmamanifest yung buhay, salita ng Diyos sa buhay mo. At pagkatapos po nun, mabibuild up, magiging rooted ka sa salita ng Diyos, mabibuild up ang iyong pananampalataya, ma-strengthen ang iyong pananampalataya. Ito yung sign ng maturity. Ito yung step by step na makikita natin. Tayo nga ba ay lumalago sa Panginoon? Ano na ba yung dinidesire natin sa buhay natin? Nasaan ka na ba ngayon sa buhay Kristiyano mo? Ikaw ba yung kakatanggap mo lang at kakaroon mo ng personal na relasyon sa Panginoon? Gusto ko pong liniwanagin na ang devotion po natin, ang 8 o'clock habit natin, ay wala po kami dinadala na anumang relihiyon. Ang sinasabi po namin ay relasyon natin sa Panginoon. Kung tayo, nagkaroon tayo ng personal na relasyon sa Panginoon, we will walk with God at magmamature po tayo. Ito po yung mga bagay na napag-aaralan natin gabi-gabi. Nawa ang bawat pinag-aaralan natin ay makita talaga sa ating mga buhay. At hindi lamang po tayo makinig, kundi ba enjoy natin kung paano natin pinagsasaluhan ang mga salita ng Diyos gabi-gabi. Manalangin po tayo. Kung kayo po ay mayroong mga prayer concern, pwede po niyong i-chat ito ng direct message sa ating CCC page, or gusto niyo po kay Pastor o kaya po sa akin. Pwede rin kay Pauline. Kung gusto niyo po, kung may mga young people tayo na kasama dito. Sige po, tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat sa buhay na binigay mo sa amin, Panginoon. Sa kaligtasan na binigay mo sa amin. Na-appreciate po namin yung bawat araw na lumilipas. Alam namin na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Lagi ka namin kasama, O Diyos. Na sa bawat araw, Panginoon, nararamdaman namin yung presensya mo. Ano man ang aming pinagdadaanan, ano man ang aming nilalakaran, Panginoon, kami nagpapasalamat dahil kasama ka namin, O Diyos. Nagpapatibay ito ng aming pananampalataya sa iyo. Nabibuild up ang aming faith, Panginoon. Nai-strengthen kami, Panginoon. At lumalalim ang pagkakilala namin sa iyo, O Diyos. Samahan mo muli kami ngayong gabi, Panginoon, sa aming pag-aaral. Alam namin, may nakalaan ka na namang magandang balita para sa bawat isa. Ma-enjoy po namin ang aming pag-aaral, pakikinig ng salita mo. Nang sa gayon, meron kaming panuntunan sa amin. Be with us, Lord God, tonight. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Magandang gabi sa bawat isa. Ang bawat pamilya ay isang eklesiya, kaya po patuloy kaming nag-i-encourage na ang bawat pamilya po natin ay magsama-sama gabi-gabi, mag-aaral. Alam mo ba, Dad, na unknowingly, lumalago ang bawat isa. Kasi po, may kapangyarihan yung salita ng Diyos. Amen. Hindi po yung sinasabi lang namin yung makakapag-transform ng buhay. Kundi yung salita mismo ng Diyos. Once na ito'y nailagay sa ating mga puso, it is like a double-edged sword na magpipierce po sa puso natin. At ang Panginoon po ang magkakos ng growth nito. Kami po ay tiga-tanim lang at tiga-dileg. Pero yung paglago po ng bawat isa sa atin, ang Panginoon lamang makakaalam. Kaya hindi niyo po alam, baka akala niyo walang nangyayari. Pero tingnan niyo, ang buhay ng buong pamilya niyo, parang may kakaiba, may pagbabago. Dahil habang tinataniman po tayo ng salita ng Diyos, hindi natin mamalayan, we are gradually transformed. We are gradually benefited dun sa bawat salita ng Diyos na nabibinig natin. Sige po, magpatuloy na tayo ngayong gabi sa ating pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa Book of Colossians. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. So, pa-shoutout po kay Wilmer Lynn. Happy birthday, Wilmer Lynn. Thank you sa ano. Ganun din sa mga early bird natin na maaga na kasama natin, si Ma'am Aleli Guarin, si Jen Tiglao, si Darwin, si Mami Lolita, si Mami Lenny Rillera. God bless you po sa mga early bird natin ngayong gabi. Nasubukan nyo na po ba na maghanap o pagbagpalipat-lipat ng reliyon? Nasubukan niyo na po bang mag-church hopping na tinatawag? Yung bang from one church to another church? From one religion to another religion? Kasi meron kang hinahanap eh. Hinahanap mo yung alin ba talaga yung katotohanan? Alam niyo po, yung pong tinatawag na biblical Christianity is a unique. Bakit ito unique, mga kapatid? Kasi po, yung ibang religion, ang tinuturo, ano yung pwede nating gawin para sa Diyos? What we can do for God? Halimbawa po, no, ibang kailangan, manalangin ka ng ganito, lumakad ka ng paluhod, magpinitensya ka, o kaya mag-offer ka ng ganito, mag-sakripisyo ka, o kaya gumawa ka ng kabutihan, tumulong ka sa kapwa mo para ikaw ay kalugdan ng Diyos. So marami pong ganyang religion eh, yung bang by merit, yung bang kinakailangan meron kang gawin para sa Diyos, para maging kalugod-lugod ka sa Kanya. Subalit yung pong biblical Christianity is the other way around. It is not what we can do for God, but what God has done for us through Christ. Ulitin ko po ah, bakit po unique yung biblical Christianity? It is because it is not what we can do for God, but what God has done for us through Christ. Yun po yung pag-aaralan natin sa gabing ito, mga kapatid. Actually, nagsisilbi po itong babala sa atin. Sabi po dito sa verse 8 ng chapter 2, meron po kasing warning dito si Apostol Pablo. Buksan po ninyo yung inyong mga Bible sa Colossians, chapter 2, verse 8. Sabi niya, kayo'y mag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng pilosopiya
at walang kabuluhang pandaraya ayon sa tradisyon ng mga tao, ayon sa mga simulain ng sanlibutan, at hindi ayon kay Kristo. So pinag-iingat po tayo ni Apostol Pablo kasi daw baka tayo ay muling mabihag, muling maalipin ng mga filosofiya, yung mga kaisipan, no? Or mga walang kabuluhang pandaraya o mga tradisyon ng mga tao o mga simulain ng sanlibutan ito at hindi ayon kay Kristo. So dito makikita natin mga kapatid sa pag-aaralan natin sa gabing ito. Hindi yung ano yung pwede nating gawin para sa Diyos. Kung hindi ano ang ginawa ng Diyos para sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Kumisan akala natin kailangan meron tayong gawin eh para makaabot tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Pero ano bang tinuturo po ng banal na kasulatan? Ang tinuturo po ng banal na kasulatan, mga kapatid, sampalatayan na natin yung ginawa ni Kristo para sa atin. Meron po kasing ginawa si Kristo para sa atin na dapat yun ang sampalatayan na natin. So buksan na po ninyo ang inyong mga banal na kasulatan sa verse 11 hanggang verse 15 ng Colossians chapter 2. Okay? Dito po natin makikita yung what God has done for us through Christ. Una, mga kapatid, unang himala na ginawa ng Diyos sa buhay natin, He made spiritual circumcision by cutting away your sinful nature through Christ. Ulitin ko po, no? He made spiritual circumcision by cutting away your sinful nature through Christ. Ano po ang sabi rito sa verse 11? Sabi rito, and in Him were also circumcised with a circumcision made without hands. So hindi po physical circumcision yung ginawa ng Panginoon sa atin. In the removal of the body of the flesh by the circumcision of Christ. Sa New Living Translation, medyo mas maliwanag po yung paliwanag. Ano? When you came to Christ, ito na, nung kayo ay nanampalataya kay Kristo, you were circumcised not by a physical procedure. Christ performed a spiritual circumcision, the cutting away of your sinful nature. By the way, mga kapatid, ano bang sinisimbolo ng circumcision? Nung inutos ito ng Panginoon sa panahon ng lumang tipan. Actually, ang circumcision po ay isang covenant, pakikipagtipan ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya sa panahon po ng Old Testament, nagpapasircumcise ang isang Israelita, yung po'y sumisimbolo sa kanilang pakikipagtipan sa Diyos. Pero mga kapatid, sa bagong tipan, hindi po physical circumcision ang ginawa sa atin, kung hindi spiritual circumcision wherein ang tinanggal sa atin o pinutol sa atin o ay hiniwa sa atin, hindi yung laman, kung hindi yun daw yung ating sinful nature sa pamamagitan ni Kristo. Not by a physical procedure, sabi rito, Christ performed a spiritual circumcision, the cutting away of your sinful nature. So, ang sinasabi rito, ang Diyos ang nakipagtipan sa atin kasi siya yung gumawa na tayo ay magkaroon ng tinatawag na spiritual circumcision sa pamamagitan ni Hesukristo
cutting away of your sinful nature. So makikita natin dito, mga kapatid, hindi yung ginawa natin, kung hindi yung ginawa ni Kristo para sa atin. Ibig sabihin, si Jesucristo ang nakipagtipan sa atin. Siya muli yung nag-renew ng ating pakikipagtipan sa buhay ng bawat isa sa atin. So, sa pamamagitan ni Kristo, naganap yung tinatawag na spiritual circumcision. The cutting away of your sinful nature. Ito po yung isang bagay na maari nating maranasan nung tayo po ay nanampalataya sa ating Panginoon. When you came to Christ, yun ang sabi sa verse 11, when you came to Christ, doon natin naranasan yung spiritual circumcision, the cutting away of your sinful nature through Christ. Siya yung gumawa nun sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya nga, nagkaroon po tayo ng bagong pag-asa dahil nagkaroon tayo ng pakikipagtipan sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. Pangalawa, mga kapatid, He raised us up to new life by faith. So, hindi ito yung tayo yung gumawa, kundi siya pa rin yung gumawa nito para sa atin. He raised us up to new life by faith through Christ. Sabi sa verse 12, having been buried with Him in baptism, in which you were also raised up with Him through faith in the working of God. So it is God who works. Tandaan po ninyo yan, mga kapatid. You were also raised up with Him through faith in the working of God who raised Him from the dead. Kung paano si Kristo po, nung siya ay nilibing at siya'y muling nabuhay mula sa mga patay, tayo din naman, mga kapatid, ay maaari nating maranasan yung muli niya tayong buhayin at bigyan ng bagong buhay kay Kristo Jesus. Yun po ang isang himala na ginawa ng Panginoon sa atin, na kung saan siya yung may kakayahan na bigyan niya tayo ng bagong buhay kay Kristo. Personally, ako po ay nagpapatotoo na talagang ang isang tao ay maaaring muling magkaroon ng bagong buhay kay Kristo. Ako po personally, sabi ko nga sa inyo, dati rin po akong pasaway, dati akong matigas ang ulo, dating rebelde sa mga magulang, naging sakit ng ulo ng aking mga magulang. Pero makikita po natin talaga yung pagbabago ng Panginoon sa buhay ng isang tao na kaya kanya talagang bigyan ng bagong buhay kay Kristo Jesus. Yun po ang ginawa ng Panginoon sa atin. Nung tayo lumapit kay Kristo, binigyan niya tayo ng pagkakataon na tayo'y muli niyang buhayin upang magkaroon ng bagong buhay kay Kristo Jesus. Diba, mga kapatid, napakagandang isipin, no? Dito sa verse 12, basahin ko po. Nang ilibing kayong kasama niya sa bautismo, kayo rin ay muling binuhay na kasama niya sa pamamagitan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya mula sa mga patay. So, hindi lang si Jesucristo ang binuhay mula sa mga patay. Tayo rin po, mga kapatid, ay maaaring buhayin ng Panginoon mula sa ating lumang pagkatao, dun sa ating tinatawag na sinful nature. Kaya, the moment we came to Christ, bibigyan niya tayo ng bagong buhay kay Kristo Jesus. Yung po isang bagay na ginawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, ayon sa verse 12. Ikatlo, He made you alive from the dead through Christ. Sabi po rito sa verse 13, when you were dead
tayo po ay patay, mga kapatid, dahil sa ating mga kasalanan. When you were dead in your trespasses and the circumcision of your flesh, He made you alive together with Him. Is it wonderful, brothers and sisters, na bagamat dati tayo'y mga patay, itinuturing tayo na patay dahil sa ating mga pagsuway, patay dahil sa ating mga kasalanan. Subalit dahil sa biyaya ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin, grace changes everything. Diba? Yung inawit nating kanina. Grace changes everything. Bakit? Dati ikaw ay patay dahil sa iyong pagsuway. Pero dahil kay Kristo, muli kanyang binuhay mula sa mga patay. Binigyan kanya ng bagong buhay kay Kristo Jesus. Marahil sa gabing ito, yung iba sa inyo hindi pa ganong maintindihan kung ano ba ang tinuturo ng banal na kasulatan. Pero gusto kong ipaunawa sa inyo, mga kapatid, hindi yung pwede nating gawin para sa Diyos, kundi ano yung ginawa ng Diyos para sa atin sa pamamagitan ni Jesus Kristo. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo, naranasan natin yung spiritual circumcision. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo, He raised us up to new life. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo, He made you alive from the dead. Yun po ang sabi dito sa verse 13. We are dead to sin, but He made us alive in Christ. Dati, mga kapatid, ito ah, bakit natin sinasabing we are dead? Di ba ang isang patay, pitikin mo man yan sa ilong, hindi yan magre-respond kasi patay na yan eh. Meaning, ang isang patay, he has no capacity to respond. Eh, patay na eh. Pero alam nyo, ganun din po ang kalagayan natin. Nung tayo po ay wala pa kay Kristo, we have no capacity to respond sa Diyos. Kaya nga, since tayo po'y mga patay, wala na tayong magagawa para sa ating sarili. Kaya nga, si Kristo na ang gumawa para sa atin. Kasi hindi natin kayang mag-respond, hindi natin kayang buhayin ang ating mga sarili, maliban na ang Diyos kumilos sa buhay ng bawat isa sa atin. Dati po tayo'y hiwalay sa Diyos. Dati wala tayong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Subalit dahil sa ginawa ng Panginoong Hesukristo para sa atin, na-reconcile tayo, tayo'y He raised us up to new life, He made you alive from the dead. At hindi lang po yun. Sabi rito sa susunod na talata, having forgiven us all our transgression. In other words, He made you forgiven, mga kapatid, from the penalty of sin through Christ. Hallelujah. Mga kapatid, kung hindi kumilos ang biyaya ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, kung hindi gumawa ang Panginoon ng paraan upang tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan, kung hindi niya tayo tinubos sa ating mga pagkakasala, hindi natin kayang tubusin ang ating mga sarili. Alam nyo, tatapatin ko po kayo, mga kapatid. No amount of your sacrifice can pay the penalty of your sin. Why? Hindi tayo karapat-dapat. Kasi lahat tayo makasalanan eh. Ang maaari lang magbayad ng ating kasalanan, yung walang sala. At yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, the only thing na dapat nating gawin, tanggapin natin yung ginawa ni Kristo para sa atin. Kaya siya namatay dun sa krus ng Kalbaryo upang tayo'y matubos at mapatawad sa ating mga pagkakasala. Yun ang ginawa ni Jesus para sa atin. Kaya hindi natin kayang
iligtas ang ating mga sarili. Hindi natin kayang gumawa ng paraan para mapatawad ang ating mga kasalanan maliban na kilalanin natin yung ginawa ni Jesucristo para sa atin. It is not what we can do for God, but what God can do or what God has done for us through Christ. He made you forgiven from the penalty of sin because of what Christ has done for us. At hindi lang po yun, mga kapatid, hindi lang niya tayo pinatawad. Dito makikita natin sa verse 14, He canceled all your debt from any obligation. Sabi sa verse 14, having canceled out the certificate of debt consisting of decrees against us. Wow, mga kapatid. Yun ang essence ng forgiveness. No? Ang essence ng forgiveness, kinansel niya ang lahat ng ating pagkakautang as if we have no obligation. Isn't it wonderful, brothers and sisters? Na kung saan, nung pinatawad tayo ng ating Panginoon sa ating mga kasalanan at binayaran niya yung ating mga kasalanan, kinansel niya lahat ng ating mga pagkakautang as if we have no obligation. Which was hostile to us. He has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Mga kapatid, nung si Jesucristo ay napako sa krus, nung nagbuhis siya ng kanyang sariling buhay, siya ang nagbayad ng lahat ng ating pagkakasala. Tinubos niya tayo mula sa ating mga kasalanan. Kinansel niya lahat ng ating mga pagkakasala as if wala na tayong pananagutan, as if hindi na tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Isipin po ninyong mabuti, mga kapatid, yung mga katotohanan yun. Kaya nga, maingat po ang sinasabi ni Apostol Pablo, mag-ingat kayo, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng mga pilosopiya, mga walang kabuluhang pandaraya, ayon sa mga tradisyon ng mga tao, ayon sa mga simulain ng sanlibutan, at hindi ayon kay Kristo. Kasi nga po, may ibang relihiyon, aba, kinakailangan eh, gumawa ka ng kabutihan, magsakripisyo ka, kailangan maghandog ka para mapatawad ang iyong mga kasalanan, para ikaw ay maging malinis sa harapan ng Diyos. Kailangan ikaw yung gumawa ng paraan. Pero ano ba tinuturo ng banal na kasulatan? Hindi. Ginawa na ni Kristo lahat para sa atin. The only thing na gagawin natin, kikilalanin natin yung ginawa ni Kristo para sa atin. Tatanggapin natin na kaya siya nagsakripisyo, kaya siya namatay, kaya siya muling nabuhay, ay para sa bawat isa sa atin. Kaya nga, idagdag pa po natin dito sa verse 15. Alam niyo kung anong ginawa pa ng ating Panginoon? Hindi lang niya po tayo pinatawad, hindi lang niya kinansel lahat ng ating mga pagkakautang, as if hindi na tayo, nawala na tayong pananagutan sa Diyos dahil kay Kristo. He freed us, or He freed you from the tyranny of the enemy. Pinalaya niya tayo mula sa pagkaalipin mula kay Satanas. Sabi rito sa verse 15, when He had disarmed the rulers and authorities. Dinisarmahan niya, no? Inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at ang mga may kapangyarihan. Yun ang sabi ng banal na kasulatan.
dinisarmahan niya. No? Inalisan niya ng mga sandata, yung mga pinuno at yung may mga makapangyarihan. Ano po ba yung tinutukoy dito? Tinutukoy niya rito ay si Satanas. Dinisarmahan niya. Tinanggalan niya ng sandata. Nawalan siya ng power or authority sa buhay ng bawat isa sa atin. Meaning, pinalaya niya tayo. Kaya nga, sabi ni Apostol Pablo, mag-ingat kayo, baka sa inyo may muling bumihag. Eh, malaya nga na tayo eh. Baka muli tayong mabihag ng mga filosofiya, mga walang kabuluhang pandaraya, ayon sa mga tradisyon ng mga tao, at ayon sa mga simulain ng salibutan, at hindi kay Kristo. Malaya na po tayo, mga kapatid. Yun po yung isang katotohanan na tinanggap natin dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Tinanggap natin yung kalayaan sa pamamagitan ni Jesucristo. Kaya nga sabi ng Bible, there is now no condemnation to them who are in Christ Jesus. Pag ikaw ay na kay Kristo na, wala nang condemnation. Bakit? Wala na magko-condemn sa'yo dahil you are forgiven. Kinansel na lahat ng iyong pagkakasala dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. And last but not the least, He made you victorious against the enemy through Christ. He made you victorious against the enemy through Christ. Sabi dito sa verse 15 pa rin, when He disarmed the rulers and authorities, He made a public display of them, having triumphed over them through Him. Hallelujah. Sabi rito sa verse 15, at siya'y ginawa niyang hayag sa madla na nagtatagumpay sa kanila sa pamamagitan nito. Natamo natin yung katagumpayan, mga kapatid. Na-overcome natin yung kasamaan, yung dinisarmahan nga, yung rulers and authorities. Eh. Si Satanas, he was referring to the enemy. At hindi lang yun, no? He shamed them publicly by His victory over them on the cross. Dahil sa ginawa ni Jesucristo dun sa krus ng Kalbaryo, ibinandera ng ating Panginoon na siya'y nagtagumpay laban sa masama. He overcome death. Kaya nga, nung na-overcome niya yung death, na-overcome, hindi lang niya na-overcome yung death, na-overcome din niya si Satanas, natalo niya si Satanas sa pamamagitan nung siya'y muling nabuhay muli sa mga patay. At yun po yung public display na kung saan talunan na, it is finished. Sabi nga, doon sa inawit natin kanina, it is finished. Tapos na. Okay? Nagtagumpay na ang ating Panginoon. Kaya nga sa gabing ito, mga kapatid, isipin po natin na dahil sa biyaya ng Diyos, changes everything. Diba? Can you imagine? Siya yung gumawa ng paraan para maranasan natin yung spiritual circumcision. Yung cutting away of our sinful nature sa pamamagitan ni Jesucristo. He raised us up to new life by faith sa pamamagitan pa rin ni Jesucristo. He made you alive from the dead sa pamamagitan pa rin ni Jesucristo. He made you forgiven from the penalty of sin sa pamamagitan pa rin ni Jesucristo. He canceled all our debt from any obligation sa pamamagitan pa rin ni Jesucristo. He freed you from the tyranny of the enemy na dahil pa rin kay Kristo. And He made you victorious against the enemy sa pamamagitan pa rin ni Jesucristo. Kaya nga, ang sabi ni Apostol Pablo, balikan ko lang po yung sinabi sa verse 8, mag-ingat kayo. Baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng mga pilosopiya.
mga walang kabuluhang pandaraya. Ayon sa mga tradisyon ng mga tao, ayon sa mga simulain ng sanlibutan, at hindi ayon kay Kristo. Mga kapatid, anuman ang ginawa ni Jesus Kristo ay sapat na. Walang kulang. Walang labis. Kung anuman yung ginawa ng ating Panginoon sa Kristo, yun na yung sukdulang kailangan natin upang magkaroon tayo ng kapayapaan sa harapan ng Diyos at magkaroon tayo ng kapanatagan sa ating kalooban na alam natin kung ano ang ating katayuan ngayon sa harapan ng Diyos. Kaya, salamat sa Panginoon na dahil sa kanyang biyaya, it changes everything. Binago ng Panginoon ang ating kalagayan dahil kay Kristo. Salamat sa Panginoong Jesucristo. Salamat sa kanyang ginawa. Salamat sa ginawa din ng Panginoong Diyos na isinugo niya yung kanyang bugtong na anak na si Jesucristo para sa ating lahat. Amen. Amen. And amen. Darkness to light, from death into life, His grace changes everything. From broken to whole, to whiter than snow, His grace changes everything. His grace changes everything. There's no sin too great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame too real, that is love won't heal. Forever the victory is won. He has broken the chains. He has conquered the grave. His grace changes everything. And the power of His blood, we are daughters and sons. His grace changes everything. His grace changes everything. There's no sin to great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame too real, for His love on Him. Forever the victory is won. There's no sin too great, there's no pain too deep. The cross declares it is done. There's no shame too real, that is love wanting. Forever the victory is won. It is finished. It is finished. The victory is won. It is finished, the victory is won. It is finished, it is finished, the victory is won. Amen. Manalangin po tayo. Dakilang Ama na nasa langit, sa gabing ito, kami po'y nagpupuri, kami po'y nagpapasalamat sa iyong ginawa para sa amin. Na kung saan, sinugo mo ang iyong bugtong na anak upang ang sinuman sa kanya ay sumampalataya
ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Salamat po dahil si Jesus ang naging kordero ng Diyos sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan, na dahil sa kanyang sakripisyo sa krus ng Kalbaryo, maaari naming makamtan ang kagalingan, katubusan, kaligtasan sa pamamagitan niya. Kung amin lamang sasampalatayanan, tatanggapin, kikilalanin yung kanyang ginawa para sa amin, mararanasan namin ang biyaya ng kanyang pagtubos sa amin. Kaya nga sa gabing ito, O Diyos, turuan mo po ang bawat isa sa amin na kilalanin yung ginawa ni Jesucristo para sa amin. Na kaya siya namatay, kaya siya muling nabuhay ay para sa amin. Nagsakripisyo siya para sa aming kaligtasan, para sa aming katubusan. Salamat po, Panginoong Jesus, sa iyong ginawang paghandog ng iyong sariling buhay para sa aming kaligtasan. Ikaw lamang yung karapat-dapat, dahil ikaw lang yung walang sala. Ikaw lamang yung aming tagapagligtas, at hindi namin kayang iligtas ang aming mga sarili, dahil kami mga makasalanan. Kami ang dahilan ng iyong paghihirap, ng iyong sakripisyo. Salamat po, Panginoon, dahil inako mo ang lahat ng aming mga sala doon sa krus ng Kalbaryo. Sa gabing ito, Diyos, tinatanggap ka namin bilang aming Panginoon, bilang aming tagapagligtas, bilang hari ng aming mga buhay, bilang aming Panginoon. Salamat po sa gabing ito. Pagpalain mo po ang bawat isa kasama namin sa devotions na ito. Salamat po sa mga taong nananampalataya sa iyo, na nagbibigay ng kanilang buhay para sa iyo. Dakilang Diyos, kumilos ka sa buhay ng bawat isa. Ang iyong kapangyarihan, ang iyong Espiritu Santo ay maranasan nila sa kanilang mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa iyong tagumpay. Ikaw pa rin ang nagtagumpay, O Diyos. Tinalo mo ang kasalanan, tinalo mo ang kamatayan, tinalo mo si Satanas, ang iyong kalaban, ang aming kalaban. Salamat po, Panginoon, sa katagumpayan dahil kay Kristo Jesus. Lahat tayo magsabi na, Amen. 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 Salamat po muli. Nawa po tayong lahat ay may aral na natutunan ngayong gabi. Yun po. Muli, ang hinihingi po namin ang aming announcement na sa darating pong Sabado, tuloy na po, rain or shine, may bahaman o wala, walang makakahadlang sa gawain ng Panginoon, ang ating pong Couples Fellowship dyan sa Gunay, Bulacan, at ang ating wedding na libreng kasalan. Yon, panalangin niyo po kami sa aming pagbiyahe at ipanalangin mo nyo yung kaligtasan namin sa pagbiyahe namin at yung provision ng Panginoon. Wala na tayong announcement. See you tomorrow po. Probably nasa Bulacan na po tayo ng Before lunch. Maraming salamat for joining us tonight. Tisha Oplen, Ate Tessa Rosario, Sister Jenny Reyes, Janice Taliara Derex, kasama si Retret at saka si Rotrot. Faith, Jeff, and Roman. June Estenor, maraming salamat. Sister Suzette and Painado, Kabet del Rosario, kasama si Kabolong, si Kuya Miguelito del Rosario, Sister Jesusa Kulanay, Sister Justa Jan, Tito Ben and Tita Judy, Wilma Tamiing, again, happy birthday, Wilmer Lynn.
Hello po sa mga Tamiing family na nagse-celebrate ngayong gabi. Kasama si Lola Aleli Guarin, maraming salamat. Kasama sila Bogart at buong pamilya nila. Sister Glad Alcantara Galano, Brother William, and Gwen. Emma De La Cruz, kasama si CJ. Congratulations, CJ. Congratulations, CJ. Estella Del Rosario. Kuya Aldwin. Hello. Pastor Jeffrey Ocampo. Ate Chepo Goon and Manny Cecilia, Rachel Buligon, Mabel Makadangdang, Weng Ferrer, Senaida Lopez, belated happy birthday, Zenny, Mavic Canaveral, thank you for joining us. Ate Susan Del Rosario Roque, Melody Lanusa, Kuya Jerry, and Ate Joanne, Kanet Panganiban and Kaboy Panganiban, kasama ng buong pamilya. Kuya Ray Gonzalez, Mami Lenny Riliera, Sister Rochelle Ocampo, kasama sila Annalyn Flores, Ate Gemma Sumile at Rosemary Sherbo, Sister Glenda Martin, Brother Augusto Banganan and Des Banganan, Marie Garcia, Rion Nacor Calusa. Thank you for joining us tonight. Jen Tiglao, Mami Josepa Kulanay, Mean Almuete Lanusa, Myla Tubera, thank you Myla for joining us tonight. Aisa Lumibaw, Sharon and Pastor Gilbert, kasama si Nanay Esther and Batay Cesar, Inang Peteng, Lola Peteng Del Rosario, Nanay Lolita Rimas, Araceli Darisan, hello. Yan sa London. Pangalan ng boy, husband niya. Si Lalen. Si Brother Lalen, kasama ng kanyang mga doktor na anak. At si Nanay Adi, hello po. Kuya Bobby Gonzalez, Karen Licudo Antonio, thank you for joining us and welcome. Hermit de Peralta Canlas, thank you for joining us. Cabet del Rosario. Enrique So, ay Brother Enrique, continue to pray for us. Girl, ay Maravik Villaseñor, Ate Evelyn and Kuya Obet. Mami Erlinda Cruz, and thank you. Ma'am Paz Daulayan, God bless you po. Ma'am Paz, Mabel Makadangdang, nasabi ko na ba? Augusto Banganan, Marie Garcia, Faith. Maribik Abril, Melody Lanusa. Si Maribik nasa Florida. Thank you for joining us. Si Rona Tiglao Nicolás. Hello, Rona. Nawa, sana mukhang excited na excited ka na. Patuloy siya ka namin. Okay. Patuloy ka namin in-encourage na sumama sa atin gabi-gabi. Si... Magkita tayo bukas ng gabi, Rona. Mary Jane, Dagia, Perez, sana makapunta kami dyan, Mary Jane. Magkaroon kami ng time na mag-ikot bukas. Rochelle Mendoza Ocampo. Darwin Centeno. Mylene Centeno. Jen Tiglao, meron na sa ba? Yeah. Ayun, maraming salamat excited po. Excited na po kami. At kami po, hindi pa tapos mag-ipake sa marami po namin mga... Abastong ganap pa na gagawin. Maraming salamat po. Don't forget to share, like, follow, and subscribe. God bless and good night.